Hello mga kamekaniko. Meron ho tayong Cadillac Escalade SUV. Maugong po yung wheel bearing sa harap. Lalo na pag matulin na siya. Umuugong. Kailangan natin palitan. Binidyo ko kaso hindi marinig yung ugong niya. Sige, papalitan natin guys. Ito na mga kamekani, magpapalit na tayo ng ano. Yan yung tumutunog. Kailangan patanggalin na ngayon. Tanggalin natin to. Yan na ngayon siya. Kailangan muna natin tanggalin to. Ito guys, ito yung ano, yung may tunog ito. Yan, para isama na natin lahat yan. Tapos may tatlong 15 yan. Ganun lang kadali. Ito yung papalit natin. Second hand. Kasi ang nabibiling bago pangit. Ayun. Ganun lang. Ito na mga kamekani, naikabit na. Ito, ikita muna natin to tatlo. Isa, dalawa. Yan isa to, no? Tatlo. Tapos higpitan natin dito. Sabay kabit yung ABS. Ito to, ABS sensor. Yan. Second hand ang kinabit ko kasi mas ano, yung mga bago ngayon na sinasabi nilang Made in USA hindi maganda. Ayan na lang. Ayan lang. Sige, ito higpitan ko muna to guys. Guys, mga kamekano, higpitan ko muna. Ayan guys, tapos na. Ikabit na natin yung ano. Hello mga kamekaniko. Ito, napalitan na nga yung ano, yung wheel bearing. Wala na, ayos na, wala na yung tunog. Smooth na naman siya.
Dati kasi pagka ganito, ang lakas ng tunog. Maugong. Yan, ayos na naman. Pwede na naman nating ilong distance. Ayos na. Sige guys, hanggang dyan na lang po. Salamat.